Mami Leng Leng, good evening. Good evening, Mami. Ayan. Nag-loud shower out sa inyong lahat dyan. Palista na po sa mga gustong sumali. Ayan. Nag-start na po akong nag-e-invite ha. Nag-e-invite na po ako. Palista na po sa mga gustong sumali. Type palista, sana all may harang, mamileng. Abay, sana all. Nasaan na kaya yun? Bukas yung pag-ibig. Hello, madam. Good afternoon. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kaya wala ka na sa aking piling. Hindi na pa naaalala ang mga kahapon. Na dati ay anong saya, anong talim. Ang pag-ibig natin ay nakakapanghilangan. Ngunit sa ating mga mata, ito'y kalabisan. Tuloy lang masasaktan ang mga puso. Bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Yan, type palista na po, type palista na. O, nagustuhan nyo naman ba yung boses ko, ha? Yung kanta ko ba, yung nagustuhan nyo naman? Ayan, pinapatulog ko kayo. Sinisira ko yung tulog nyo kung wari. Daming TV, hello mga love, shout out. Daming harang daw. Nag-loud shout out sa'yo dyan, Daming TV, ayan. Magpalista na po, magpalista na, wag nang mahiya-hiyaan na. Magpalista na dyan, mga bebe loves. Ayan, sabihin na kaagad ang inyong mga main channel at kung anong team kayo galing. Ayan, sabihin kaagad ha. Ayan, magpalista na po, magpalista na. Magpalista na at nang kayo ay akin na pong mailista. Mega loud shower out, Kevin Vlogs. Good evening. Daming TV vlog. Ay, si Sandy Dichi to, no? I'm sure. Bebe Love Sandy Dichi, is that you? Is that you? Or kabayo you? Or what? Is that you? Kabayo you? Baka you? What? Ay, si Sandy Dichi nga. Mag-loud shower out. Tayo palista na po. Tayo palista na. Okay, nakalista na Sandy Dichi ha. Ayan, meron ka ng jowaket. Lista na kita, Kevin Vlogs, Bebe Loves. Ayan. Kevin Vlogs, lista na po kita ba? Dali na. Magpalista na kayo dyan. Tangos pala ng ilong ko, no?
Tangos pala ng ilong ko. O face mask lang yan. Face mask lang yan, pero matangos yan. Ayan, wait natin yung iba ha. Nanunundo na po ako. Pag hindi sila sumakay sa ating sasakyan ngayon, ay nako naman yan. Ipapatokhang ko na tong mga to. Ayan, wait natin yung iba ha. Aray. Type palista na po. Type palista na. Sabihin kung anong team galing. At kung ano ang inyong main channel. Ayan. Meron akong listahan dito. And tomorrow nga ay atin na namang sisimulan ang ating panghapon na live bukas. Dahil bukas ay atin na namang day off. Yarn. Sana all my day off. Yan, tayo palista na po. Tayo palista na. Nakita. Nandito ako. Ayan, tayo palista na kayo dyan. Lista na kita, Kevin Vlogs sa Bebe Loves. Sandy. Dichi. TV. Kevin Vlogs TV. Ayan. Hello. May glad shower out dyan. Bebe Loves Ian Selmar. May bagong jacket siya. May bago siyang ninja. Kaya bago. Jacket din yan. Ayan. Ian Selmar TV. Ayan. May glad shower out sa inyong lahat dyan. Ayan, like and share muna tayo, like and share ha, para marami tayo ngayon. I-share nyo po sa lahat ng inyong mga GC na sinasalihan at i-share nyo po sa ating mga kakilala, okay? Okay. So ngayon, ang lahat ng nakasali dito ngayon sa ating unang araw ng paglilista ng inyong mga attendance para sa ating Grand LS ay nagsimula na, okay? Tamsakdan po, Team Milag. Hello, Bebe Loves, Chingkay. Good evening. Thank you naman dyan. Patamsak-tamsak. Ayan. Type palista, type pasali na po sa mga gustong sumali. Ayan. Type palista, type pasali na lalo kang gumaganda. Bebe Loves, sana all. Kailan ang Grand LS mo, madam? Nako naman, 29 po. Nasa GC natin ang ating announcement for our Grand LS. And sa lahat ng mga papremyo at sa inyo pong makukuha, okay? Na mga bonuses dyan.
Ayan, type palista, type pasali na po. Like and share muna tayo, like and share. Type palista, type pasali na. Ayan, type palista, type pasali na po. Hi, Bebe Loves! Sino yun? May nagsabi. Ano ba yun? Hello po, Lods. Ayan. Hello din sa'yo dyan. PM mo na lang po ako kung anong oras po. LS mo sa Grand. Okay. 2 PM po ng hapon ang ating Grand LS na gaganapin. Alas 2 or alas 2:30 ng hapon, Pinas time. So, inaasahan ko po lahat ng aking mga babies na naandyan sa ating Grand LS po, ha? Okay, mayroon po kayong attendance everyday simula ngayon na aking ginagawa. Okay, mayroon po kayong attendance. So, every time na nag-a-attend kayo, ay may point po kayo until 29th of this month, October. Okay? Meron po kayong makukuha doon pag nag-perfect attendance po kayo. Meron kayong makukuha 100 subs at the same time ay 100 watch hour. Okay? Ako minsan lang makasali sa'yo, busy masyado. Isingit mo lang siya, Bebe Loves, isingit mo lang talaga. Kasi ngayon lang naman din to yung ating Grand LS gaganapin. So, sa mga gusto lang naman po, magkaroon ng ating, sa aking babies lang yan ha. O diba, napakaswerte niya dahil nasa inyo lang po yan. Ang aking opportunity binibigay, sa inyo ko lang po binibigay. Pag naka-perfect kayo ng attendance, meaning meron po kayong makukuha sa akin. So, na sub 100 and watch hour na 100. Which is, hindi po yan basta-bastang nakukuha kung saan-saan lang. So, malaking tulong din sa inyong mga channel. Bebe Labs, sa load po, kung gusto mo po talagang sumali, sa load ay pwede kitang tulungan. Just tell me. Okay? You don't have... Ay, nag-English na ako. Nag-i-English na naman si Biyaherang Ilonggo. Okay, so... Kung sa load po kayo nahihirapan dahil nakikiconnect po kayo ng wifi sa trabaho, don't worry po, nakasupport pa rin po ako kahit anong paraan. Kaya pwede ko po kayong bigyan ng load for good for 1 week or until mag Grand LS. So, ayun, makakapagsali kayo kahit nasa bahay na lang kayo. Ganon yun, okay? Just let me know. Huwag nang mahiya, okay? Pag nahihiya kayo, naaasar ako.
Kasi syempre, babies ko nga kayo. Gusto ko nga gawan ng paraan ang ating mga babies or mga members na maging ano sila, active. And at the same time, ay makakuha naman sila ng mga goods galing sa akin mismo. 29 Friday sa Pinas. Yes po, Friday. 29 of October. Yes. Ayan. Hi, Mega Loud Show Rock, Daddy J. Good evening naman sa'yo dyan. Hello, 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 hello. Ayan. O diba, nandyan na naman yung daddy namin nagpupuyat para magtamsak sa akin. Tusukin mo na yung like button, dad. Huwag ka nang mahiya. Tusok-tusokin mo na yung like button, dad. Oh. Huwag ka nang mahiya, ha. Si mami nga, tinusok-tusok yan eh. Ayan, tayo palista na po. Friday, tamang-tama. Day off ako niyan. Wow naman yan. Di magandang buhay tayo dyan pag Friday. Kasi, naandyan pala kayo. So, ayan. Asahan ko kayong lahat, ha. Tawang-tawa si Mami Len. Kahiya naman po sa'yo. Ang alin? Ang ano yung nakakahiya? Ayan, huwag kayong mahiya. Suporta nga ako sa inyo. So, kung mahiya kayo dyan, eh, paano? Saan mapupunta yung aking ano, di ba? Ngayon ako naman yan. Huwag na kayong mahiya, no? Kasi nga, para din naman yan sa inyo. And at the same time, para din po sa team natin maging solid lalo, no? Ayan. Nasaan na kaya yung mga yon? Thank you. Yeah.
Hi, mega loud shoutout, Jolene Vlogs. Good evening. Ayan, Jolene Vlogs. Ayan, lista na kita, baby loves, Jolene. Jolene Vlogs. Ayan, 1 points na sila. Hello, mega loud shoutout, JQT Forever. Hi, good evening. Good evening sa'yo dyan. Mega loud shoutout. Ayan, thank you naman for coming at patusok-tusok. Ayan. Magpalista na po, or pahiram naman ako ng mga kaanak-anakan nyo, kaaway, kakampi, kapitbahay na chismosa pero vlogger, ganon. Pahiram nyo naman muna sa akin, ano? Here, ang support here po. Okay, nandyan ang ating mga baby loves. Saan na ang host? Ayun, nagtapon nga ako ng ano. Madam, can I ask? Is that for me or for the madam? No, he said, this is from the last, he said, Okay. I will just ask for the madam. Maybe they are looking for it. Thank you. J Green 16. J Green God, the lights 16. the light? Yeah. Oh, Hello, Megaloud Shower Up, J Green. Ayan. Megaloud Shower Up, Madam Celia. Madam na tuloy. Ate Celia, bye-bye. Take care. Hi, Ate Celia. Good evening, and thank you sa pagpapakalat ng magandang balita katulad ng maganda kong mukha. Os naman yan. Ayan, o, diba? Bakit ka hinihingal? Okay, nakalista ka na, J Green 16. Palista po. Palista. Main YT Ride Out Pub. Team Umay. Okay, sige, baby loves ha. Palista na daw siya. Okay. Ride Out Pub. Team Umay. Team Umay, ano nga yung kanyang main channel. Okay, sige mamaya, tanungin na lang kita mamaya ha, kung ano yung kanyang main channel. Ayan, magpalista na po sa mga baby loves natin dyan ha. Host, galit. Ay, saglit lang po. Edit po kasi video ko. BG lang po muna ako. O sige, baby loves ha. Pero habol ka po. Habol. Okay, habol ka, baby ha. Wala pang anak. Okay, kung wala ka pang anak, Mami Leng, ipahiram mo sa akin yung mga kaibigan, kaaway, at ano mo dyan, ha? Okay. JQT Forever. Okay, noted na, baby loves ha. Huwag na pong umalis ha. Salamat ng marami, baby loves. JQT for QT. Ano daw yan? Paano ba i-pronounce yan? QT Forever, ganon. JQT Forever. Nakanote na po mekaniko ni Monique ko. Okay? Nakanote na po. Okay, thank you. Huwag nang aalis ha. Magsisimula tayo in a few minutes. Okay, 5 minutes left. 5 minutes left. Ay, si Boy Wakwak na sa'yo din siya. Baby loves ko rin naman yun. Nasaan na kaya yun? Suntokin ko sa bagang yun ng may pagmamahal eh. Nasaan na kaya yun si Boy Wakwak? Nako, napakagalaan nun. Nang wakwak na naman siguro yun. Alam ka. Gawa muna kami bata. Sana Paano kayo gumagawa ng bata?
Yan si Jake, Cutie Forever, yung pinlad mo ng sticker, bigyan ka sa mga. Ay, ganun ba? Hindi naman ako nag-flood ng stickers. Okay, so thank you na ha. Team Sokob ay yun. Okay, noted. Kasi dati sa kay ano yun eh. Sa kay kilala ko na. Okay. Ayan, type palista, type pasali na po. 4 minutes left, magsisimula na tayo. Wag na po ninyong pantanan ang ating top shot na magparamdam ng magparamdam dyan ha. Tutorial daw. Sino? Boy wakwak na tulog na yon. Ay, nang wakwak yon. Okay? Magpalista na po. Magpalista na. 3 minutes left. 3 minutes left. Magsisimula na po tayo. Thank you, Jake. Cutie Forever. Ayan. Huwag nang aalis ha. Saglit lang. May kukunin lang ako. Ikaw na dahil.
ayan. Nandito na ako. Okay, magsimula na tayo. Ciao. Ano yung main channel mo, Ciao, Bebe Loves? Ano ang main channel mo, Bebe Loves, Ciao? Ibista na po kita. Ciao. Kuya Ciao ba? Kuya Ciao. Iloilo. Ayan, nakalista na ha. Ayan, magsimula na tayo. So, nandyan ba kayo? Magparamdam na kayo. Rain non. Okay, nandito na. Mega love shower out, Bebe Loves. Good evening. Ayan. Okay, magsisimula na po tayo ha. So, good evening sa inyong lahat. Okay. Lay nyo, ano daw? Lay nyo pagod na. Pasali. Ano yung main channel, Lay? Lay, ano po ang inyong main channel po? Sabihin ka agad ha. At anong team kayo galing? Sabihin ka agad. Okay, so good evening sa inyong lahat. Sasabihin ko na ang mechanics natin. Hindi ko na patatagalin at nang makapagsimula na tayo, ang atin pong gagawin dito ay makikipagdikitan ng maayos. Ang una nyo pong gagawin, every time na may nilalapag po akong link, ay pupuntahan nyo po ito. Panonoorin nyo muna ito ng 1 minuto. Okay? Panonoorin muna ng 1 minuto and then magko-comment po kayo na aayon lamang sa inyong napanood at dudugtungan ng Biyaherang Ilongga sa dulo ng comment. And then after po, mag-comment ay mag-like and subscribe bell all. After nyo po mag-like and subscribe bell all ay agad-agad na po kayong bumalik sa akin at sabihin kung sino ang inyong pinuntahang link at dugtungan ng B kung bagong dikit at dugtungan ng I kung lumang dikit. Okay, ang nakikita ko lang po na nagbabakas at nagdidikit ang aking ilalapag. Okay? Ang mang-iiwan po after nating ilapag ay atin pong ilalapag ulit para bawian po ng banana. Kaya wag pong mang-iiwan ha. Wag nyo pong tatangkaing mang-iwan. Ayan. Thank you naman sa palolipop ni Mami Leng at Daddy J dyan. Ayan. Salamat naman yan. Ang dami-daming milkita na yan. Ayan. Kung nagets nyo ang ating mechanics, sabihin na po ang biyaherang kolot. Okay? Kung nagets nyo ang ating mechanics, sabihin na po ang biyaherang kolot. Thank you, Mami Leng and Daddy J for the pakulay. Lay, Bebe Labs, ano po ang iyong main channel, Lay? Lay nyo, pagod na. Ano po ang iyong main channel nang masulat ko na po? Undoy, Jomong TV, Bisdak, ayan, Tamsak Host. Thank you naman sa inyo dyan. Sabihin ka agad kung anong team kayo galing at ano ang inyong main channel, ha? Okay, dali na po para makapagsimula na po tayo. Okay? Eto na at mag-uunang lapag na tayo, ha? Sabihin agad. Ay, nako naman yan, sa unang bola. Eto na tayo yan, Arlene tayo dyan, sa unang bola. Okay, Lay Lianeta. Okay. Lay Lianeta. Okay, nakalista na ha. Nakalista na, Lay Lianeta, palista host. Sabihin ka agad ang inyong main channel ha. Para hindi tayo matagalan. Good evening host, Myling Girling. Oh, very good naman yan. Nandyan ang ating Myling Girling. Ayan. Okay. Undoy, Jomong TV Bisdak. Yan po ba ang main channel mo po?
Okay, sa unang bola, letrang A tayo dyan. Arlene tayo, puntahan na yan. Jumong. TV. Bisdak. Team. Ayan, puntahan na po, puntahan na po. Puntahan na po yan. Okay, nakalista ka na Ondoy, Jumong ha, Ondoy and Lay. Okay, Lay, nakalista na rin po, Ondoy. Ayan, may bagyong Ondoy. Ano daw, dagdagan pa yan ni Kaling. Sana all, nagdadagdag. Ayan, thank you naman dyan, Mami Leng, Dari Jay. 1 minute lang po, 1 minute. Okay, ilalapag ko po ang mechanics natin. Pakibasa po nito. Ito po ang ating mechanics. Manonood muna ng at least 1 minute and mag-comment po ng naaayon sa inyong napanood na video. Right after po mag-comment ay magdugtong po ng Biyaherang Ilongga sa dulo ng comment nyo and mag-like and subscribe girl all. Balik kayo sa akin, sabihin kung sino ang pinuntahang video and then magdugtong ng B kung bagong dikit, dugtungan ng I kung lumang dikit. Okay? B kung bagong dikit, I kung lumang dikit ha, mga baby lords. JQT forever. Anong oras sa 29 Grand LS mo, ma'am? Okay, so 2:30 p.m. probably, but then wait lang. May naiwan si madam. Naiwan? Ano ba to? Okay. 2:30 p.m. or 2. Pero usually 2:30 tayo makakapagsimula niyan. So 2 p.m. Okay. Ayan, puntahan na yan. Unang lapag na tayo dyan. Hello, Master Jack. Nag-loud shower up. May lingerling na saan ang iyong asawa? Naghiwalay na kayo. May lingerling na saan ang iyong asawa? Ba't na kayo naghiwalay? Naku naman, nawala na siya. Okay, pangalawang lapag tayo dyan. Pangalawang lapag. Okay, pangalawang lapag na tayo dyan. Ay, kabayo ni Mang. Oh, bakit? Ano daw? Natulog na po. Pagod ba ang iyong honey love, honey bunch? Mega loud shoutout sa kanya. Okay? Tulog na siya. Pagod na. Walang pandagdag. Papa J. Oh my goodness. Ikaw pa ba? Pagoda po sa delivery. Ano ang kanyang dineliver? Magandang buhay ba ang dineliver niya? Master Jack, nag-love shower out. Walang pera, mangho-hold up pa ba yan? Hindi na, uy. Ikaw na ba ang mawawalan ng pera? Mababangkrap ang bangko, hindi si Mami Leng. Good evening, Master Jack. Okay, noted. Ayan. From Binalbagan ka, ma'am, diba? Actually, hindi po ako taga Binalbagan talaga. Okay, originally from bundok ng bundok ng Caldera. Joke. Okay, San Enrique po ako. Gusto mo pa?
Papa J, dagdagan mo nga. Nako naman yan. Ayan, galit na galit at gigil na gigil si Mami Leng. Dadagdagan daw nila. Sana all nagdadagdag. Iba talaga sila. Okay, next tayo dyan. Next tayo dyan. Eto na. Pangatlong lapag sa letra ng D at H. Darla and Hiraya. Hi, Ma'am Leng. Leng. Sabi ni Master Jack. Ayan. Bating-bati na si Mami Leng dito ngayon. Namumuro ka na, Mami Leng. Ikaw po, JQT Forever Baby Love. Saan ka po galing po? Dinalbagan ka ba? Ikaw. Wait mo, dagdagan pa. Aba naman yan. Gigil na gigil ang Mami Leng namin dyan. Gigil na gigil siya. Sana all. Abay kung ganyan ba naman lahat. Ikaw ragang, ikaw lain pa. I love you so much. Huwag pong mawawala ha, wag mawawala dahil atin po kayong nailista at may punto po kayo dito sa akin. May points po kayo. Okay, mega loud shower out. Katrina Obar. Obar sa sarap. Ang Katrina Obar natin dyan. Hello. Good evening sa'yo dyan. And thank you naman sa patamsak at pakalat ng magandang balita. Okay? Okay, next tayo. Wala po itong bakasan, pero panoorin nyo po at dikitan. Okay? Wala po itong bakasan, pero panoorin at dikitan. Next natin, ayan. Puntahan na yan. Wala na lain pa. I love you so much. Kanina, 7 a.m. na kay Jumong TV ako. Ikaw ba yon, Lods? Ano yun? Di ko naintindihan. Di ko alam. Ayan, next natin dyan. Puntahan na yan. Love-lovin na yan.
Okay, next natin. Ayan, gigil na gigil si Mami Len dyan, oh. Hello, good evening. I'm fine, and how are you, ma'am? Yeah, I see it in your smile. Paki-like naman yan, paki-like mga dadala. Si Jomong TV, mangisda ako doon. Ayun. Ayan, tulog na ba si Mami Len? Tulog na ba ang ating ina? Inaaway pero... Tulog na ba? Tulog na ba siya? Ay, nako naman yan. Eto pa, love naman nito. Love from Liaherang Ilongga ang sasabihin dyan. Tusok-tusukin na yan. Okay, next natin dyan. Heto na siya. Paramdam nyo na yan, yung pagmamahal nyo dyan. Ayan, tusukin na yan. Nandyan ako, nakabantay. Puntahan na yan. At sa ating pangalawa, sa ating next na link, eto, lablabin na yan, Jomels tayo dyan. Lablabin na yan, Jomels tayo dyan. Huwag pong mang-iiwan ha, huwag mang-iiwan. Ayan, puntahan na yan, lablabin na yan.
Mega love shower out, Edsel Heart. Good evening naman dyan. Ka-freshness. Ayan. Thank you sa patusok. Thank you naman sa patusok dyan. Tusok-tusukin mo naman, yung totoo. Ayan, puntahan na yan. Next na tayo dyan. Master Jack tayo dyan. Pag nag-login to po ako, ay kayo na ang aking ilalapag ha. Puntahan po natin lahat ng aking nilalapag. Pag nag-login to po ako, matik na kayong sunod-sunod na yan. Okay? Tagaluto ni Waray Vlog Channel. Hello, nag-love shower out. Bye-bye. Sayaw lang sa uban. Hi, Rain TV, mega love, shower out, love, love, love. Ayan. Good evening. Ayan, mega love, shower out. Okay, love from Biyaherang Ilongga. Dito tayo. Magla-log into na tayo. Puntahan na yan. Love na yan.
Ayan. Thank you. Login ko na tayo, login ko. Okay, mag-roll call po ako ha. Mag-present po every time na nilalapag ko kayo, okay? Magka-present po kayo. Sandy Dichi, mag-present na po dahil ilalapag na po kita. Sandy Dichi, mag-present na po. Mag-present na po. Ayan ang ating doming. Love. Hi. Okay, doming tayo, doming. Okay, Sandy tayo, Sandy. Huwag nyo namang skip ang ads kung maaari, mga bebe love. Next tayo dyan. Sandy na tayo. Puntahan. Sandy Dichi tayo dyan. Okay, next tayo. Right after kay Sandy, ano tayo dyan? Ian Selmar. Mag-present na, Ian Selmar. Okay, love from Biyaherang Elongga muna tayo dito. Love from Biyaherang Elongga. Ayan, puntahan. Okay, next tayo, Ian Selmar. Eto na. Puntahan na po yan. 2 beses ko po kayong nilalapag ha. To be fair po sa lahat. Okay? And para dagdag sa watch hour, tawag nito,
comments, like, and ano na rin ninyo, no? Watch hour. Okay, next tayo, Ian tayo. Ian, after kay Bebe Loves or Master J. Ayan, puntahan na yan. Okay, next tayo, Jolini Vlogs. Jolini Vlogs, mag-type present na po, Jolini Vlogs. Jolini Vlogs, Jolini Vlogs, mag-present na po, Jolini Vlogs. Jolini tayo, Jolini. Jolini. Eto na. Mabilisan lang tayo ha, mabilisan. Okay, next natin. Mag-present na po si Jay Green. Mag-present na po si Jay Green. Maraming salamat po sa mga dumikit. Ayan, from Ian Salmon. J Green 16, mag-present na po, J Green 16. Ayan, mag-present na po, J Green. J Green tayo next, J Green.
Mega love shower up, Kuya Jude. Good evening. Okay, next tayo. Lalaban tayo sa kanila. Hi, Baby Loves. Boy Wakwak. Hello, mega loud shower up. Habol ka, Baby Loves. Boy Wakwak TV. Ay, Boy Wakwak Vlog. Habol ka, Baby Loves. Okay. Dito tayo. Love from Team Biyaherang Ilongga. Jude tayo, Jude. Babawi tayo sa kanilang tamsak. Boy Wakwak, ilista na kita, habol ka, Baby Loves, ha? Ha, bukas na lang, ma'am, kasi malapit na malobat si Pico. O, sige lang po. Okay, noted. Baby Loves, Boy Wakwak, meron po pala tayong Grand LS, ha? Meron tayong Grand LS sa 29 ng ating buwan ngayong October. Sana ay makita kita, mga Baby Loves, okay? Ayan, thank you naman. Patusok naman ng totoo ang ating like button dyan and subscribe bell all. Thank you sa inyong lahat. Patusok naman ang ating like and subscribe bell all, mga Baby Loves. Ayan, wag namang ipagkait. Nandyan ang aking Baby Loves, sa iyo, Kuya Jude. Ayan, thank you, Kuya Jude. Okay, next tayo. Mag-present na po, Ride Out Pub. Ride Out Pub. Mag-present na po. Ride Out Pub. Mag-present na po. Next tayo, Ride Out. Ayan. Ride Out. Okay. Hindi pa tapos. Hindi pa, Mami Len. Hinaantay ka pa namin. 86. Ayan. Next tayo kay Ride Out tayo. Ride Out. Lablabin nyo, ha? Magaling siyang mag-comment. Kaya, lablabin nyo. Ride Out. Ayan. Heto na talaga siya. Baka Friday po ang ating day off. Host, anong araw po ang day off mo po? Friday po ang day off ko. Ayan. Friday po. Ayan. Tusok na tusok from team walang jowa. Sana all walang jowa pero masaya. Okay, next tayo. Gising na ako, nawala si Papa J. Hanapin mo nga. Bakit kaya nawala si Daddy J? Sabi mo kasi, Mami Ling, parang natakot yata nung sinabihan mong paliparan ako ng 500. Oo. Kuya Shao, Ilo-ilo tayo next. Kuya Shao. Mag-present na po. Mag-present na dyan. Kuya Shao. Okay, next tayo. Kuya Shao. Ang kuya ng lahat. Kuya mo, kuya ko, kuya nila. Pero di tayo magkamag-anak. Okay, kuya tayo, Kuya Shao.
Taga Iloilo man ako, madam. Oo naman yan, ang galing naman. Meron tayong mga ka-Ilonggo-Ilongga dito ngayon. Hello din sa inyo dyan. Okay. Okay, next tayo. Tamsak po, ma'am host. Mega loud shout out. Ninja ni Founder Tiger. Ayan. Thank you naman sa iyong patamsak dyan. Ayan, Ninja ni Founder Tiger. Ano ulit ang iyong main channel, Baby Loves? Okay, sir, ano po ulit ang iyong main channel po? Para mahanap po po. Okay? Sir naman, pahingi naman ang iyong main channel ulit. Ninja ni Founder Tiger. Okay, next tayo. After ni Kuya Xiao ay kay Raynon tayo. Raynon. Umuulan ng pagmamahal pag siya ang inyong nadikitan. Mamiling, natakot yata si Daddy J. Anong ginawa mo doon? Or ano ba? Baka na ano yung kanyang, o natigok ang kanyang internet. 361. Okay, Kuya Xiao, Raynon tayo next. Raynon. Na-stroke na. Ay, nako naman yan. Baka gusto ng panibagong internet or ng panibagong wifi. Yan naman yan. Ang gandang panoorin na puro B ang aking nakikita at walang I. Ang gandang panoorin na puro B ang aking nakikita at walang I. Napakaganda. Bukas po ulit, bagong ninja tayo ha. Bagong ninja tayo bukas. Okay? Next tayo, next. Okay, next tayo, next. Magsisimula na po ako sa pangalawang lapag ha. Magsisimula na po ako sa pangalawang lapag. Leilianeta tayo, Leilianeta. Mag-present na po. Mag-present na po, Leilianeta. Four, 1, 4. Okay, next tayo, Lay. Okay, next tayo, next. Myling Gerling. Mag-present po, mag-present ang ating mga tinatawag ha. Mag-present po, mga tinatawag natin dyan. 184.
Mailing tayo, Mailing. Next. Sabihin ka sa Iloilo, Bebe Loves Mekaniko. Bebe Loves Mekaniko, sabihin ka sa Iloilo. Ay, ang sipag ni Kuya Xiao from Mami Lengleng. Ayan, Pabia. Sa Pabia. Hindi ko pa, ngayon ko lang narinig yung Pabia. Saan kaya yan, banda? Banda ba yan sa kung saan ako ay hindi na maiiwan? Charot. Okay, next tayo ha. Magpapangalawang lapag na po tayo para sa inyong mga channel ha. May mag-comment po kayo ha. Mag-comment kayo. Mag-comment po, mag-comment. Okay, next tayo, next. Mag-comment po kayo mga Bebe Loves ha. Mag-comment. Mag-comment and like na lang po ang next natin. Pangalawang lapag sa Sandy natin dyan. Pangalawang lapag, pangalawang lapag. Like and comment po, like and comment. Panood po ha, okay? Province of Iloilo po, 15 minutes away sa city. Wow naman! Papunta nga ako dyan sa inyo. Pagala ako dyan sa inyo ha. Paghandaan mo ako ng maraming mangga. Punta ka magdinagyang. Uy, siya naman. Opo naman. Pwede. Oo, pwede akong pumunta dyan pag nakauwi na ako ng Pinas. Ian Salmar, pangalawang lapag tayo, Ian Salmar. Okay, pangalawang lapag kay Ian Salmar. Heto na. Mag-comment kayo mga Bebe Loves and mag-like ha. Please naman. Pangalawang lapag kay Ian Salmar. Mabilisan lang tayo kaya makinig at manood at sumunod sa ating mga ginagawang mechanics. Na akong nilagpan, nadakpan. Okay, next natin, pangalawang lapag kay Jolene Vlogs ha. Ayan, yung iba dyan, nagpe-press-pressan. Dikitan nyo po, dikitan.
Abay naman yan. Dikitan nyo naman. Binibigyan ko po kayo ng pangalawang chance na mag-comment sa ating mga nilalapag. Kaya mag-comment naman mga bebe loves, ha? Okay, Jolini, next, Jolini. Huwag mag-skip ng ads, ng link, ha? Namun sangkaon, may nagatihang, magasinok-sinok. Ulo ang luha, wala naman sing kasubo. Next natin, love from Biyaherang Ilongga ang sasabihin. Ayan. Malapit na tayong matapos, kaya puntahan na yan. Like a virgin, hello, Megalad Shower Up. Pwede mo pang habulin ang lahat ng nakalapag na link. Pinakataas po. Sa pinakataas po, puntahan mo, ilista na kita, like a virgin. Yan po ba main channel mo? Dali na, baby loves. Patapos na po kami, pero pwede mong habulin yan dahil pangalawang lapag ko na yan sila. Okay? Like a. Yan po ba main channel mo? Dali na po. Like ka, yan po ba main channel mo? Dali na. Hahabulin mo na lahat ng link na sa taas po. Dikitan mo, baby loves, ha? Like ka. Okay, next natin dyan. J Green 16. Ilalapag na po natin yan. Ay, nawala si Like a Virgin. Okay, next na natin si J Green. J Green, bakit J Green ang pangalan ng iyong channel? Ang ganda naman. At na-solo mo talaga yung J Green. Okay. Next tayo. Ay, pumplo. Probinsya na gwapa. Okay, next natin. Habol na yan, habol na. Huwag po mag-skip, ha? Huwag mag-skip. Malapit na tayong matapos, ha. Puntahan na yan.
Okay, next natin dyan. Malapit na tayo matapos ha. Patapos na tayo. Hindi tayo aabutin ng 2 oras. Okay, hindi tayo aabutin ng 2 oras. Ganito po kabilis dito sa amin. Lahat po ng sumali ngayon ay may mga 1 points na po ha. May 1 points na po kayong lahat ng mga sumali ngayon sa atin. Okay? Sa lahat po ng sumali ngayon, may 1 points po kayo sa akin ha. 1 points. 1 point pala, 1 point. Okay, pangalawang lapag kay Ride. Pangalawang lapag kay Ride. Ow. Pangalawang lapag kay Ride out. Eto na, eto na. Pag nilapag ko po ang inyong channel at nakapangalan po sa inyo, huwag nyo pong pupuntahan. Ganon lang po yun. Pag nakapangalan po sa inyo ang link na aking nilapag, huwag nyong pupuntahan. Ride na tayo, ride pangalawang lapag. Pangalawang lapag kay Raynon. Hala, hindi sila pumupunta. Puntahan niyo po, puntahan. Yung kay Raynon, puntahan niyo naman. Lablabin niyo. O, yung mga nilalapag ko ay puntahan niyo naman, no? Pangalawang lapag tayo, pangalawang lapag kay Raynon. Biglang nawala ang signal. O, sige, habol na, bibilab sa habol na. Magro-roll call ako mamaya dyan sa mga nilapag ko po. Pag nawala po kayo dyan, ay atin po kayong babaklasan. Magro-roll call tayo, ganun ha. Lay Lianeta tayo next. Pangalawang lapag kay Lay Lianeta. Next natin, Lay tayo dyan, Lay. Kalbo ako, Ernie. Ayan, mega loud shower out. Next natin. Pangalawang lapag kay Lay, pangalawang lapag. MLSO sa lahat, mega loud shower out sa lahat. Ayan. Nadala muti.
Saglit lang ha. Okay, next tayo. Next. Mylene Berlin. Mylene tayo next, Mylene. Kulit ng music mo, madam. Oo, nagandahan ka ba, Baby Loves Mekaniko? Ayan, puntahan po lahat ng ating nilalapag, ha? Huwag namang press-pressan, ha? Dikitan naman, ano? Okay, Marlene, tapos na tayo. Okay. So, next natin. Okay, next natin, Papa J tayo, Papa J. Dugtungan niyo po ng Biyaherang Ilongga. Okay, next na tayo dyan. Next na tayo. Patamsak. Okay, ang sasabihin niyo po dito ay patamsak ni Biyaherang Ilongga. Okay, dito po tayo. Ang sasabihin niyo po ay patamsak ni Biyaherang Ilongga. Okay? Patamsak ni Biyaherang Ilongga ang sasabihin dito. Okay? Ayan, puntahan na yan. Okay, nandun ako ha. Hanapin ko kayo doon, mga Baby Loves.
Nandun po ako ha. Patamsak ni Biyaherang Ilongga ang sasabihin dyan. Okay, next tayo. Next. Magla-log out na po tayo. Okay, magla-log out na tayo ha. So, lahat kayo ha. Eto ha. Wait lang. Hi! I'm fine. How are you, madam? Okay, so eto po, meron po akong ano sa inyo ha. Meron po akong tip sa inyong lahat or sasabihin sa inyong lahat. Simula po ngayong gabi ay nagsimula po akong magbigay ng 1 point. So every time na sumasali po kayo ngayon, simula ngayon hanggang sa 29, ay meron po kayong premyo na makukuha sa akin. So attendance po ito, 1 points na po kayong lahat sa akin ngayon. 1 point na po kayo ha, 1 point. Okay? So, pag nakasali kayo every night ng LS natin, perfect attendance, meron po kayong papremyo sa akin. Maaasahan nyo po yan. Okay, log out na tayo, log out. Wait lang ha, kuhanin ko na yung ating link. Nasaan na ba yun? Wait lang. Nasaan na ba yun? Ay, naku naman yan. Tayo na to, babe. Okay, log out na tayo, log out. O, diba? Mabilisan lang tayo, mabilisan. Mabilisan lang tayo, kaya log out na tayo ngayon. Oo, ayan, puntahan na yan, log out. And tomorrow po, maaari po bang makagawa ng bagong ninja? Dapat po bagong ninja every, every sali from now. Or from tonight. Mga loves, bukas po gawa po tayo ng mga bagong ninja para bagong dikit tayo lahat. Ayan. Okay, ayan, puntahan na po, log out na natin yan. Yes, pagbalik ko bukas bagong ninja. Ayan, very good. Ayan, may points na kayo dito. May point kayo sa akin ha. Dapat perfect attendance po. Meron po kayong makukuha sa akin. Napapremyo. Ayan, log out na tayo, log out. O, diba, di tayo inabot ng 1 oras. Ay, 2 oras. Okay, thank you again sa mga nakapag-log out na po. Bukas po ulit, kita-kits tayo, 10:30 PM, same time tayo po. Okay, kita-kits tayo tomorrow again. Ayan. Bagong ninja tomorrow ha, bagong ninja. Every sali, bagong ninja. Okay, bagong ninja every sali natin. So, thank you again mga dadala. May play all kayo ngayon sa akin. Okay, may play all po kayo ngayon sa akin na papremyo. Ngayon pa lang, meron na kayong papremyong play all. Okay, mag-clear history po muna kayo. Mag-clear history.
Okay, kita-kits po ulit bukas ha. Kita-kits ulit bukas. Okay? Mag-clear history po muna. Ayan, play all ko po mga video nyo ngayon. After nito, and then, magbibigay po ako sa inyo ng bananas na extra. Ayan, thank you ulit. And tomorrow again, bagong ninja, bagong dikit tayo. Okay? Thank you, and good night, everyone! Matulog ng mahimbing. Pero bago matulog ay maligo or half bath man lang, maglinis ng katawan, and then mag-pray. Okay? Bago matulog, maglinis ng katawan at mag-pray. Okay? And, syempre, mag-I love you kay Joala Bobs. Kung may mga Joala Bobs kayo, mag-good night and I love you muna kayo bago matulog. Kung ayaw nyong ihulog nila kayo sa inyong mga kama. Ayan, so ulit again, tomorrow ulit. Ano ba? Ulit again, tomorrow ulit. Ano daw yun? Ayan, salamat host. Thank you, Marlene Girling. And salamat guwapa. Okay, thank you din, Mekaniko. Tomorrow again ha. Kiss, lagpok pa dapat. Tama, yes. Thank you po sa lahat mga lords. Ayan. So bukas ulit ha. Thank you everyone. And good night. Ayan. Good night everyone. Mga Joala Bobs nyo, halikan nyo muna bago matulog ha. Okay, good night. Bye-bye. Bukas ulit. Bye. Ayan. Ganon. Dapat yung may tunog. Lagpok-lagpok din niya paghalo. Ayan. Bye-bye. Pwede na pong umalis ang lahat ng nakapag-log out na. Ayan. Bye-bye. Kalbo ako, Ernie. Oh my goodness. Nandyan ka pa, Bebe Love. Di ko alam ang inyong main channel, Bebe. Wait lang ha. Wait lang. Saglit. Yan. Oh, sana sumali ka kanina, Bebe Loves Kalbo. Bakit ba kasi kalbo ka? Ay, sorry. Oh, alam mo, may kilala akong kalbo. Pero ngayon, hindi niya na ako kilala. Oo, hindi niya na ako kilala. Good night!